contact sport ng mga martial arts gaya ng boxing at kickboxing. Ang ibig sabihin nito, nagkakasakitan ng mga naglalaro nito. Kaya naman sinasabi ng mga boxer sa mga atleta na may pinakamagandang kondisyon ng katawan. Naku, bihirang-bihira sa kanila ang matataba o di kaya yung mahihina ang mga kondisyon. At saka, hindi sila madaling mapagod. Malayo sila dun sa mga bisyo at mga sakit. Guys, isipin nyo kung makuha natin yung ganitong klase ng kondisyon ng katawan. Buti naman po at nandirito ang ating guest speaker for today na walang iba kundi ang ating kagalang-galang. Alright, si Mr. Louie ang Siko. Andito ba tayo para matutunan ang boxing and stuff? Oo, ang kickboxing. So, kasi napansin ko sa lahat ng mga sports, kinakailangan talaga number 1 ang warm-up. Totoo yan. At para dyan, pati sa mga basic skills ng kickboxing, meron tayong mga batang kasama na magagaling sa kickboxing. Nako, pinawisan ako dun Pagod, no? Oo nga eh. Anong sunod dito, bro? Okay. Michael, bago ka matuto mag-kickboxing, importante yung stance. Fighting okay. stance, tinatawag nilang the fighter stance. Ito yung kung paano ka tumayo para makabato ka ng magandang suntok, magandang sipa. Kaysa, Sige. Una, Ano ba yan? tayo ka na yung legs mo, shoulder width, yung lapad ng balikat. Tapos, atas mo yung kanang paa, baba mo ng flat, okay? Yan. So, itong posisyon na to, nakabend yung knees ng konti para pagbabato ka ng sipa. Dali, di ba? Makaramdaman mo, madaling tumalon. Okay. Sunod, yung siko mo, bagsak mo lang, relax yung balikat, ang kamay, nasa harap ng mukha mo. Huwag mo tatakpan mata mo. Baba mo ng konti, tinatakpan mo yung ilong mo, tsaka yung mouth. Kasi sa laban, pinoprotektahan mo yung ulo mo eh. Pero tayo, hindi tayo nanapan na extra relax yan. So dito, yan ang tinatawag na fighting stance. So ito, kanan kasi, right-handed ka, di ba? Ang mga right-handed, nauuna yung kaliwa. Pag left-handed, palit. Yan. Okay. Relax lang, di ba? Kunin muna natin yung fighting stance. Okay. Yung unang suntok, yung jab. Jab. Yung jab, imagine mo lang, simula sa hips, no? Okay, kung kuha mo na yan, ngayon, gagawin mo sa kamay mo, kung yung left yung susuntok mo, para kang may inaabot. Okay. Ganun, di ba? Okay, Para kang inila. Ngayon, yung suntok, nagtitwist yan. Pagdating sa dulo, nakababa yung palm mo. Yan. Pero huwag mo isagad yung siko kasi baka masaktan. So palaging nililive ka na 1 inch. Okay? Para kayo inaabot. So, twist, balik. Twist, balik. Okay, twist. Tapos ngayon, paano mo siya? Okay. So ulitin natin. Dito sa harap. Okay. Ito. Lagyan mo ng power konti para macho. Ready? 1, 2, 3. Sunod, gagawin natin yung straight. Okay, straight. Fighting stance pa rin tayo. Okay? Okay, straight na to, Ngayon, ang susuntok yung kanan. Okay. Yung kanan. So, pareho lang. Ang iba lang ngayon, yung paa mo kasi yung kanan nasa likod, di ba? So, tingnan mo. Ito naman yung magti-twist. Oo. Pag twist mo, reach ka, twist din. Yung kamay, di ba? Okay, Yan. twist Tapos din. konti, Okay, tapos ganyan lang. balik. Yung kaliwa ngayon, protektahan ng mukha. naka-guard na siya. Yan. So, abot, balik. Abot, balik. Okay. Power? Sige, lagyan natin ng power. Okay. Sampo. Ready? 1, 2, 3. Kung may diretso, may kulot. May straight, may kulot din, ha? Okay. So, fighting stance ulit. Okay. Ngayon, balik tayo sa kaliwang kamay. Okay. Iba ngayon, angat yung siko, tapos ngayon, magtutwist ka. Sasama yung suntok sa katawan. Tapos, balik. Suntok. Balik. Yan. Suntok. Okay. O, subukan natin lagyan ng power. Sige, sige. Ito ng power. Ready, ha? Ready. Okay. 1, 2, 3. 1, 3. So, kumpletuhin na natin. Oo. Suntok. May tinatawag naman uppercut. Uppercut. Uppercut, okay. Left uppercut. Okay. So, yung left, bumababa ng konti para iset yung suntok. Para may ano. So, bababa ka. Okay. Tapos, iangat mo yung kamay mo hanggang tapat sa mukha mo. Ngayon, may twist din siya. Ito, nagtitwist yung kamay. Haharap sa'yo yung palad mo. Palad mo. Okay. So, balik tayo. Baba, suntok, set. Baba, suntok, set. Okay, power, Okay, no. power, Okay, power, okay. power. Para i-cut talaga na. Uppercut. Okay. Ready? 1, 2, 3,
So, pareho din. Bababa ng konti. Sabihin. Tapos, tutok. Tapos, balik. Over. Ayan. 1, 2, 3. Unang combination na ginagamit palagi ng mga kickboxer, basic sa pagsuntok, yung jab Okay. set. So, 1, 2. Okay. 1, 2. Hip. 1, 2. Sige, suntok. Left, right. Ngayon, huwag ka masyadong malikot, mapapagod ka rin Ay, kagad. sige. Relax tayo, okay? Sige. Ngayon, teka, alam mo na, di ba? Yes. Kuha mo na, ano? Yes. Gamitin naman natin yung focus mitts. Sige. Sino ba yan si Focus? Maganda to para sa eye-hand coordination, pang-timing mo, pampabilis at pampalakas sa suntok. Sige. So, fighter stance. Okay. Ang jab, kaliwa mo yung jab. Ang susuntukin mo yung kaliwa ko rin. Jab. Sa harapan, no? Tumutulog. Jab. Okay. Good. Ngayon yung straight. Yung straight. Okay. Straight. Kanan. Straight. Yan. Okay. Gawin natin yung dalawa. Jab. Straight. So, left. Right. Okay? Sige. Go. Go. Kahit nakapikit ako kasi, ayaw? Gets mo na yung jab set. Kaya. Sige, dagdag pa tayo isang combo. Nalala mo yung kulot? Aha. Ihalo natin yung kulot tsaka yung diretso. So, tingnan mo ha. Yung una, hook, straight. Sige, go ka, go. Gawin mo pa. Hook, straight. Okay. Hook, straight. Yan. Hook, straight. Subukan natin sa pads. Sige. So, yung hook dito, hook. Yan, straight. Good. Okay. Hook, straight. Pwede na. Parang masarap na nakaka-excite, pero parang masarap din yung nandiyan sa ganyan. Gusto mong subukan? Parang gusto ko. Kukunin ko lang gloves ko, ha? Sige. palit tayo. Tinatawag na hybrid sport ang kickboxing dahil pinaghahalo-halo dito ang iba't ibang martial arts and styles. Kasama dito yung mga suntok ng boxing, mga malalakas at saka mabibilis na sipa ng karate at taekwondo, at ang paggamit ng siko at tuhod ng Thai boxing. Sa makatuwid, mutant ang martial arts na ito.